po. So, paano yan, nanay? Pero po may delivery din po kasi kami sa inyo. Mga groceries din po, ipapamigay po namin. Kada po may nagpapapill up sa amin ng insurance. Okay lang po ba? Okay kayo, nanay? Okay lang po kayo. Ay! Wag na muna po. Hi guys! So, andito na kami sa Barrera Senior Lupi Camarines Sur. So, tara na't surprisahin na natin ang ating pinakabonggang nanay ngayong araw. Tao po! Ay, may birthday yan. Pwede po ba kami makikain? Charot. Tao po! Ay, hello po, ma'am. Kayo po ba si Ma'am Fe? Opo. Ay, kayo. Dito ka muna, mamupo ka muna po. Bali, ma'am, from kami, from Life Health Insurance, po. May papatanong na po kami. Upo ka muna dito, ma'am. May kahandaan dito. Opo, ma'am, sige na. Bali po, ma'am, kami from insurance, po kami. Bali po, magpapafill up lang po kami. Kasi may mga requirements po kami papafill up. Naglibot po kasi kami sa lahat ng senior citizen. So, ilang taon na po ba kayo, nanay? 60. So, pasok na ba siya sa insurance, natin? Okay ba? Pasok ba? So, may papafill upan kami, nanay. Pero po, okay na po ba sa inyo mag-down ng 2,000 pesos for the guaranteed of insurance? Huwag na muna po. So, paano po yan, nanay? Kailangan po kasi required po lahat eh. Sabi, nakausap po namin si Kapitan, dahil po may letter naman po kami. Inano naman po na pwede kami mag-libot ng mga senior. Ang daming tao, nahihiya kasi ako. Ayan, pwede po ba yun? Sino po may birthday kayo po? Okay po. So, paano yan, nanay? Pero po may delivery din po kasi kami sa inyo. Mga groceries din po, ipapamigay po namin. Kada po may nagpapapill up sa amin ng insurance. Okay lang po ba? Okay kayo, nanay? Okay lang po kayo. Ay! Wag na muna po. Pero nanay, okay lang po ba na i-invite lang po namin kayo para po makita niyo po? Kung itatao lang. Itatao na po. Pero nanay, sige po. Saglit lang po tuloy para po makita niyo yung mga, namin, yung mga choices namin. Pwede po ba namin kayong i-invite saglit lang po? Pwede rin po. Sige po, pwede po kayo sumama sa akin. Nanay, ilang taon na po kayo? 60 ngayon. 60 ngayon? Oo. Ay, ano po yung nakasulat sa t-shirt nyo? Family where life begins and love never ends. So, parang may mga ka-couple shirt po kayo. Nasaan yung mga ka-couple shirt nyo? Anak ko. Mga anak niyo po yan. Sige, maya-maya, kikilalanin natin yung mga anak niyo. Invite ko muna kayo, nanay, dito. Ano yan, pinagbibili mo? Ibibenta ko po sa nanay. For a purpose of life insurance. Ayan. So, nanay, sabi niyo po 60, okay lang po kayo? Okay lang po kayo dito, nanay?
So, kamusta naman po na 60 years old, life begins in a senior citizen life? Okay lang. Oh, happy si nanay. Happy. Happy. Okay, nanay. So, ngayon po, bali, papakita ko lang po yung insurance namin na packages dito na pagpipilian nyo. Gusto ko po, kayo mismo yung makakita para po makapag-decide kayo kung magda-down kayo sa amin ng payment or hindi. Okay po ba? Sige Titingnan po. lang namin. Ay, titingnan ko lang. Kasali na po dito yung SSS, Pag-ibig, PhilHealth, at sure akong pak na pak talaga, sir. Ay, ma'am. Okay lang po ba? Titingnan ko lang muna. Titingnan muna. Okay po, Bago sige. muna. Tingnan nyo na po. Ibibigay. Ay, naman. Kung ibibigay daw. Kung ibibigay daw po. Sige, Ayan mo na. buksan nyo na lang po, ma'am. Buksan nyo na lang po para po makita nyo. Ano po, matras na lang po kayo ng konti, Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Halika dito, mami! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Hello, Mommy! We're from the JFS Petals and Services po. At itong sorpresa na to ay para po sa inyo. So, pwede po bang atras lang tayo ng konti? Kasi po, syempre, pandemic eh. Halika dito, Mami. Dito ka lang sa tabi ko. Ayan, Mami, para sa'yo tong sash na to. Dahil ikaw ang reyna ngayong araw. Happy birthday po! Isuot niyo tong sash natin. Ayan. Meron ka din dyan, Maming stuffed toy. May kakanin, may pansit. At syempre may red ribbon. At syempre, Mami, nakikita mo ba to? Nakikita mo ba yan? Sa tingin mo, magkano kaya yan? 10,000. Mami, tanong ko lang, ilang taon na po ba kayo? Para sa inyo po tong 60,000 pesos na mamimigay natin. Para po yan sa inyo, Mami. Fresh na fresh. 1,000. Totoo yan, ha? Totoo yan. Hindi yan peke. Para sa inyo yan, Mami. Tanggapin niyo po yung 60,000 pesos. Galing po yan sa mga anak niyong napakagwapo. Alam kayo niyo, mga gwapong anak niyo dyan. So, Mami, bonggang-bongga na. At syempre, Mami, meron din kayo. Umiiyak na si Mami. Mami, wait lang po Huwag lang po natin lapitan muna si Mami at syempre pandemic, okay? Pandemic. So, Mami, kumusta po, Mami? Sana all may 60,000! Bonggang, Mami, meron ba akong regalo sa'yo? Pili ka, A, B, or C? Yes, A, B, or C? C! So, meron kang cellphone para sa'yo! Ayan! Bonggang-bongga! Iapunta na ni, so 60,000 naman. Okay na yan. Sinong may gusto? Charot! Para kay Mami to, syempre. At syempre, Mami, meron akong gustong basahin na message para sa'yo na pinabibigay ng iyong mga anak. At syempre, Mami, hindi pa dyan nagtatapos dahil laharanain din kayo sa loob ng aming magandang surprise saranista na si Ate Lovely. So, bago yan, may babasahin muna akong message dito. Inot na inot, nagpapasalamat kami sa Panginoong Diyos sa gabos na blessings na tinaon niya sa Satuya, lalong-lalo na taika ang itinaong ina sa Samuya. Nagpapasalamat kami sa gabos sa sakripisyo nindo ni Papa at sa pag-iintindi at pagpapadangat at pagpapadakulang maray na tao. You're the best, Mama! Ang wish me para sa indo ni Papa, tawanan pa kamo ni nalawig na buhay, more blessings and good health. Happy 60th birthday, Mama, and we love you! So, Mommy, kamusta yung feeling? Masaya. Wow! Sana always 60,000! So, everyone, ito ang ating lucky nanay for today na si Nanay Fe, all the way from, Barrera Senior Lopica Marina Sur. So, tara na't pumasok muna sa loob upang haranain sila ng ating surprise saranista na si Ate Lovely.
Hello guys! So, andito na tayo sa loob ng bahay ni Nanay Fe na talagang sana all may cellphone na may 60,000 pesos pa. Pero hindi pa dyan nagtatapos ang sorpresa natin dahil haharanain pa sila ng ating surprise saranista na si Ate Lovely at Kuya Ken. Happy 68th birthday po ulit, Nanay Fe. Sana po maging masaya ka po ngayong araw na to at lagi. God bless po ang mga. And this song po is para po sa iyo, awit na ina. Sana po magustuhan niyo. Sa isang katulad mo, inang mapamahal na totoo. Lahat ng biyay naroon sa puso mo, buhay man ay handang ialay mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig at pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo. Ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Walang unang magtitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo. Ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Thank you so much. Happy birthday po ulit. Ito pong next song natin, para din po ulit sa inyo, Nay. Happy birthday po ulit. Iingatan ka. Dahil iingatan na po lagi ng mga anak. Hindi po nagmamahal sa inyo lagi. Kaway-kaway tayo dyan. Palakpakan. Ayan, Nay. Sa buhay kung ito'y tanging pangarap lang, ang iyong pagmamahal ay magkamahal. Kahit na sandali, ikaw ay mamasdan. Ligaya tinapat, walang hanggan. Sana'y di na makising kung nangangarap man di. Kung ang buhay makulay ang tatahakin. Minsan ay nadarama, minsan di na iluluha. Hindi ka maninipid, pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko ikaw ang asa. Sa ating mundo may
Happy birthday po, Nay! God bless po. Thank you so much. Salamat na sa pag-invite ng Chiapas po. Thank you po. Hello guys! So ayan ang dalawang kanta na inihandog ni Ate Lovely sa ating lucky nanay for today na si Nanay Fe. So Nanay Fe, hindi pa siya nagtatapos dahil hindi matatapos ang birthday mo nang hindi tayo nagbo-blow ng iyong napakagandang red ribbon cake. So nasaan yung candle natin? May candle ba to? Ito. Ano ba, yung lahat ba ng cake ipapablow na natin? Lahat ba ng cakes ipapablow na natin? So, kakantahan muna natin si Nanay ng happy birthday! 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Nanay, make a wish and blow your candle. Yay! Nanay, ngayon naman po, ano naman pong gusto nyong sabihin ngayong kaarawan nyo? Kaarawan nyo ngayong araw na ito? Ano naman pong gusto nyo sabihin? Mag-mic daw po kayo. Medyo nag-echo. Ano naman pong gusto nyo sabihin sa mga bisita? Sa mga kapamilya, mga kabarangay, mga kamag-anak na kahit hindi invited? Charot po. Ay, charot lang. Ano bang gusto nyo sabihin, Nanay? Nagpapasalamat ako marami sa inyo maski para paano nakaramot ka mo digdiho. Salamat mo na kayo. Saka nagpapasalamat ako sa mga ati ko na may takana kaniho. Huwag maon akong maray kan sa indong mga giliho. Salamat na wala sa inyo. Okay! So, nasaan ka na si si Sir, yung asawa ni Ma'am? Halika po dito, Sir. Halika dito. Pwede bang hindi na mag-mic? Masyadong maingay eh. Ayan. So, Sir, halika dito, tabihan mo yung Diyosawa mo. Wow, Diyosawa. Perfect. Sir, paghahatian niyo po ba yung 60,000 o hindi? Charo! Hindi yala. Sir, ano naman pong gusto niyo sabihin kay Ma'am ngayong araw na ito? Ano pong gusto niyo sabihin? Naanod po sa lahat, magpapalasalam ko sa may kapal, sa mga blessing po ikalo. At lalong-lalo po sa mga kahit po sa inyo, na mas lalo pong napaganda at makulay ang sinibrasyon ng asawa. Talagang napaka kuha ng pinaka-living na alam sa aming buhay, mga asawa. Dahil nagbunga po ang mga paalaga sa mga anak, nangahulugan po kung sino po sila sa patakbo namin ng mag-asawa na sharing sa mga kaalaman sa mga future ng ating mga anak, mga po, lahat na po, nangahulugan po. Pasalamat kami sa mga anak na maski paano po na nakumbinsin po sila dahil ito nakikita, ito po ang larawan na talagang convince po sila sa mga palakad ng dalawa na talagang sana buong pagpapasalamat ako sa inyo mga anak na sana panatili natin ang nating maganda nating pagsamahan sa lahat-lahat ako sana maraming blessing magdating sa inyo sana huwag kayong magalimot sa may kapal at lalong-lalong ng mga tao dito, mga bisita kahit po malayo, narito po sila dahil sa pag-alala at pagmamahal lalong na po sa amin na kabarangay lahat na po mga narito marami pong salamat sa inyo na nag-participate kayo at nagdalo kahit malayo may mga trabaho lalong na po sa si Sir at si Ma'am Ay, Sir, na pala. nag-abala po sa pag-participate natin dito sa atin. Nag-asaya silang oras dahil po isa po siya sa nagmamahal sa atin. Kaya sana Ma'am, Sir, more blessings sa inyo. Nakawag ka dito. Yes po. Na mapasaya, mapaligaya. Iyan po ang tanda ng tayo nagmamahalan ng mga Pilipino. Yay! Higit sa lahat sa mga pamilya, sana ito ang natin ang gawain. Kahit kanino dito, mga pamangkin na po, mga panihon, tapos na po. Yaraon hindi. Sana mo i-apply ito po ini sa kapag pamilya.
Kaya hindi po ang important yung pagkamot. Tagalog na ako to, hindi ko na. Bicol na, Bicol na. So kaya hindi po ang panatalipunta. Ito sa gabos, mahal sa Diyos po, hindi kita makalimot. Tapos ang disiplina po. Ito mga kaaraman na tuklasan ka na ko sa mga eskwelahan, isirta po, ipamagi. Dahil yan po ang ibig ng po may kapal. Yes po. Tulungan para makamta natin ang lahat na minimitit sa buhay. Thank you po, Mayor! Thank you, Mayor! Matamosa! Joke lang po. Since yung mga anak naman po nasaan, kasi ang kausap po namin dito si Sir Menard. Menard na ron, tama po ba? So, sir, si fourth born. Ayan, sir, ano naman pong gusto mo sabihin sa iyong nanay ngayong araw? Since na nakapag-message na kami kasi bago medyo malawig naman sa oras, medyo nalaban naman. Okay lang po yan, basta po may dagdag lang. Charot lang, charot lang. Ano po? Basta para pinawag hindi buhong igabos. Para maging maugma siya, maski iyan kwarta lang yan, mayo yan sa kuya. Sa mga tugang kuman, mayang problema yan. Maghagad ka mo sa kuya, mayang problema. Agad ba kami? Kaya kayo ba, imbes na makita niya yan na lang po, hindi ko na Sir, isang kiss naman kay Mami. Kiss ka naman kay Mami. Yay! Oh, sir! Sino pa ba? Ay, ito si Sixth Born. Sir, Sixth Born. Sixth Born kasi, Sixth Born. Hindi ko alam mga pangalan eh. So, Sixth Born. Sir, ano pong gamit nyo? Lux Papaya or Gold? Charot lang. Charot lang. Sir, ano pong gusto nyo sabihin kay Ma'am naman? Ngayon, ang wish ko lang kay Mama is more birthday to come. Actually, same day. And hindi lang kay Mama, kay Papa, good health sa inyo. And more birthdays to come. We are significantly, kumbaga ngayon, yung inyong birthday. Thank you sa inyo. Sa Yay! birthday na ni Mama. Dahil dito naging mas makulay. Naging maganda ang birthday ng aming munting binibigay sa aming bahay. Yeah! At Ano pa wag niyang nakakalimutan na mahal na mahal namin siya. Pa, napakamahal namin siya. Yeah, isang kiss naman dyan. Wow! Yan, Mayor Matamorosa. Charot. Yan! So, hindi ko na po lalahatin yung mga anak, pero alam ko po kung gaano nyo kamahal yung nanay tsaka yung papa nyo. So, lahat tayo, mahal natin silang lahat. Yung mga pamilya na nandito, mahal natin sila. At bago kami magtapos, lahat ng bisita dito sisigaw tayo ng happy birthday, Mama Pe. Okay? Lahat tayo, okay?